Okay, dito na tayo sa pangilan na ito, pangatlong part. Revelation pa rin po tayo, no? Halina, dito na tayo secondary goals na ito. Ibig sabihin, ang primary goal natin, maligtas sila. Okay, na tayo naman ay safe. Hindi tayo matahama. So, na gusto natin. Pero, alam nyo ba, dapat alam natin kahit po sa kahit anong bagay na sinasabi nilang plan B. Alam nyo yung plan B? Hindi mangyari yung talagang unang plano natin, meron tayong pangalawa. Ngayon, alam natin, hindi ba tatanggap yung iba, hindi ka tayo bibigyan ng pagkakataon sa iba, di ba? Marami yan. So, dapat alam natin, pag hindi tayo tamarin, madisheartened, hindi lang yun ang goal natin na maligtas sila. Isa yun. Yun yung dapat. Pero minsan, may secondary tayo goal, no? Kaya sabi dito, expect also that not all will be saved. Yung iba na hindi maliligtas ng araw na yon. At least, we have warned them. Or planted. Ayan, okay. Na at least na-warning nga natin. Importante yun, ha? Kasi later, at least alam nila may mga ganitong klase ng gawain. Later, well, ilang beses ako napatunayan yan. Kailan lang, hindi ganun din. Eh. Ako yun lang gano'n. Tapos bandang huli, iba yung kinausap. At least, medyo nagising siya. Uy, totoo pala to. Hindi ko na nag-iinip. Kasi kinausap yung kasama ko. Yan. So, ngayon talagang ayaw. At least, nawarningan mo siya. Or na-plant yung seed. Ibig sabihin, yan. Masaya na yun, ha? Alam nyo na yan. Ibig sabihin, nakaliman. Ibig sabihin, isang bagay na maganda, at least na na-warningan siya. Or, next time, kung isang mag-iibigyan niya, mag-GCC, tatanggihan ka kayo kasi minsan na automatic response nila yan. Eh. Ay, ayoko niya kasi ganyan ta, Catholic na ako, ganyan. Yung mga nataliman gano'n. Pero, naisip nila, ay, ito ngayon, Catholic ako, gusto ko siya, gusto ko rin alaman niya na nahiya lang ako or nagiging prideful lang ako, yan. So, pag nataliman mo yan, ibig sabihin, later, may aani dyan. No? May mamutatanim ulit, may aani. May iba siyang makakausap, sana. So, hindi yun, tama sa gospel. So, hindi sayang, amen? Yeah. Hindi sayang yun. Sabi mo ko lang, wala tayong soul yun yun. Isa lang, amen? Makakataman, isa lang. Alam niyo ba yung ginag-usapan ng kanilang reward? Sino dito ang arawan? Bumagay, walang... May mga pabahong ganun, di ba? Basta pumasok ka. Hindi man, no word, no. Pero iba, kahit di kang, wala kang ano na, nabentahan. Kasi iba, ako yun, nagtetext na naman sa akin. Sa Timberland na, uy, meron po, wala akong pera, sinabi yun, wala akong pera, kaya kulit eh. Pero minsan, basta ginawa nila yung dapat nilang gawin, okay na, they're sorry na sila. Ganun din tayo, alam nyo ba yun? Kahit wala ka na sorry, pero lumabas ka. Ibig sabihin na, ginawa mo yung trabaho mo, sinubukan mo, lumalitas ka. May reward ka na noon. Niniwala ba kayo doon? Yung totoo eh. Mag-aawaman tayo magdating dito. Yung kapagat sweldo. Hindi sa dito ha. Kailangan yun. Okay. So, na-plant yung seed. Papatupan ng isang seed. Pinapatubo na nyo siya. Didiligan yung iba yan. Nag-grow din yan. Okay. Nabasa nyo nga, ready? Sa Colossians 1:28, ready go. Whom it is, warning every man, and teaching every man in all wisdom, that we may present every man perfect in Christ Jesus. Ayan, so, iba, pinipitchan mo, iba, ayaw, warningan mo na lang. Okay, kaya ito lang, pag hindi ka tinanggap, sayang naman po, ginagawa natin isa, di ba? Parang sinirado po ba kayo? Hindi naman takot eh, baka matay kayo bukas na doon. Pero, actually, pasok na sa kanya yun eh, yung idea na yun. Pero yun sa main actually, kaya yung bumakasigurado ng langit, yun, pag tumatanggi. Kasi iba, pag nakailang ganun ka na, oo, ano yun. Sa experience ko, ganun yun. Kaya, yun, pag talagang ayaw, at least nawarning yan. Next time na lang po sana, tapos bibigyan natin na, wax. Pag tinignan yun, wax. Lagi ba yung piano? Nawarning yan muna yun. Kasi hindi sila sanay dyan yung iba. Yung iba naman, so bandi na nga. Ganun ang pag-isundin mo sa atin eh. Okay. Sa Acts naman, ako na lang. Sabi dyan, therefore, watch and remember
that by the space of 3 years I cease not to warn everyone night and day with tears. So isa sa mga tabaho natin, warningan sila. Hindi ba sila maligtas kayo, nawarningan mo later. Baka mag-ano na sila, ano na, take heed, pakinig. So alam natin yung parable of the seeds and the sower. Ano meron doon? Hindi nga, nagtatanim. So, doon di perfect illustration yun kasi. So tama na, pag nagtatanim ka, hindi naman isang araw lang. Yes, so tanim ka na tanim, amen? Tuloy-tuloy lang. Okay pa kayo? Ano ka sa merienda na? May merienda ba? Wala. Ano may merienda ba? Ano ka sa yun? Hapo na. Okay. So this time, dito tayo sa assessment. No? Assessment sa nilayin ko sa summary. Pero ang whole title yung assessment on the neighborhood side and our individuals. Kung sinabi yung assess, kahit sa school yun, di ba, may assessment test na tinatawag. May sabi, para malaman kung nasaan ka na. So sa ano naman, kahit sa Bible, mayroong sa Old Testament, di ba, masama ba mag-spy? Depende, di ba? Kasi ngayon, pag sinabing spy, hindi agad maganda yan. Ang maganda yan sa side ng ano, spy ka, di ba? Sina alam mo ano yung meron ng isa. Ngayon, kung wala ka nung gabi yung masama, gusto mo lang malaman, hindi, masama, di ba? Amen. Wala, ano naman sa atin. So, di ba, i-spy yan, di ba? May gagawin ka dito nung masama, di ba? Ina-assess mo lang, ano ba meron dito, yan. So, alam niyo yung ginawa sa ni Moses, saka ano mga spies na pinadala niya, ano yung ginagawa? Inuto sa kanila, alamin yung ano meron, di ba? Yung mga tao, yung mga defenses, yung mga foods doon, anong klase yung land, maganda ba, pangit. Ganun din tayo minsan, may mga trips tayo dati, lalo na pag yung neighborhood, di ba tayo pamilya. Lahat tayo gagawin, titignan lang natin. Walang masama doon, huwag lang lagi ganun, ha? Okay? Tinitingnan naman ito sa pasokan dito, di ba? Meron ba dito gwardiya? Yan. Yung aso ba dito? Yan. So ano yung una, diba tayo sa neighborhood? Di house to house tayo. Ngayon, madalas kasi tayo sa mga park, no? So, pero dapat ano yun. Yung kasi madali, no? Pero balik natin yung house to house natin. Pero wala pa po kung ano kasi kasi dahil kay Shanna kasi gusto nyo yung neighborhood. Anyway. So number one point dito, richer neighborhoods are known to be more unreceptive. So again, di sinabi yung iwasan, pero at least expect mo na hindi yan receptive. So pero pwede yan. And yan mapasok yung sinasabi natin kanina na isang wala kang makukuha. So dito ba San Mateo, ang dami namin na dinos. Yes, siyempre sa Galante, sa Talabang, pero di pa lahat, isa dami. Ito, sa may butana dito, sa Sisig, dito sa Bisaya Sapa, sa Ambid, ano kami kami doon, mga gate pa doon eh. And then, dito sa Sisig, Arnpak, sa Mitalban, marami rin lugar, di ba? Kasi sa Malikina, Malanday, Tapiis, sa Mitalban, pati doon sa taas doon, sa ano ba tawag yung daan doon, yung mahiging C6, ano tawag doon? Basta yun na yun. Dami tao kahit saan. So yan, so expect mo na yun. Kaya wala, yung mood mo ngayon. Gusto ko marami tayong mawin ngayon. Huwag ka doon sa mayayaman. So may time na doon tayo. Okay? Ano pa, careful not to trespass if not permitted. Alam mo na mo yun, kung di ka pa sa aming Edward Carino.
nung pasok ng pasok, medyo iba kasi bahay, talaga wala na eh. Walang gate, walang pinto, walang tao. So, lahala eh. Sa bahay kasi kinahala din natin yun eh. Gila kayo, pasok kayo ng pasok ah. Eh, ganun nata dito talaga eh. Wala din pakilam ng mga tao. Di at least, alamin mo. Okay? So, hindi lahat ng tao ganun. Expect mo agad na mag-ingat ka na hindi lahat ng tao gusto dyan. Pro-open dyan. Okay? So, always seek approval. Hapa ka muna. Okay? Hindi papasok ko, mamapalit ka dyan or something. Oo. Okay na yun. May natagdaga ba sa neighborhood? Ano yung mga dahil? Mag-ingat. Other sites other than residential. So, marami pang sites na pwede mag-solving yan. Madalas tayo sa parks. Or, yeah, sa kalsada. Public places. So, maganda po dyan, actually, no? Perfect yan. Kasi nakatambay lalo sa park, nakatambay lang yan, napakadali dyan. Nakapitan mo lang, walang ibang ginagawa, hindi mo sabihin, ay busy ako eh. Yan, nasa park eh. Lalo yung papahingay, nag-bike, perfect yan. Okay, so ilagyan na lang, maraming tayong sites. Pero neighborhood, pag sa bahay, mas maingat tayo, pag sa labas, okay lang. So, ganun din, nandito naman yan, no? Ito naman, sa mga tao naman, hindi big ones. So, ganito yung ba yan? Hindi ka lapit ang lapit lang. So, ibig sabihin, pag tinabi yung profile mo, tingnan mo muna, ano klase ba ito? So, again, kung bago ka palang sa William, ano yung madali daw, yung mga bata, no? Yung mga pinsitis, nakakausap na. Pag sobrang bata naman, lahat yung tuturo mo, ano yung meaning ng ganyan. So, ganyan din nakakahiya, kasi bata yan. Okay, profiling. So, tinitignan mo kung sino siya. Ano yung mga procedure mong expect. Okay, so according to your skill level, you may select which person you will send a gas press. So, tama, ikaw bahala. Hindi kayo ni-expect ng Diyos at ako, na-share mo yung pare or something, yung mother. Hindi mo ba dyan? Hindi mo dito. Sorry. Nilalaro yun ano eh. Ay, basa lang ako yung point number 2. Ready, go. It should be noted, however, that all people have souls and eventually will have to learn how to share the gospel with any age and profile. Okay, so yan po yung sinabi ko kanina. Kawawa naman yung iba lang, matanda, wala lang mag-share. So, kahit mahirap yan, minsan di rin, minsan magugulat ka na lang. Pag ganyan, pag pinagpray nga, hinandaan ng Diyos ka, kahit matanda yan. Pwede yan. Kaya ngayon, yun ang motivation natin na walang katapusan po yung pag-aaral. Ha? Amen? So, kailangan mo mag-share dyan. So, marami po eh. Okay? Kung nakahila ka ng marami, may na ako, nakalima na ako today. Ah. Subukan ko yung mahiwan. Hindi ang masama. So, kids over 6 years old of age below, kids over 6 of age below, so below 30 are the most receptive perfect for starters. So, bago pa lang. Hindi na tatanggi. Share lang yung salita ng Diyos. Okay, ganun agad yan. Kasi, ano daw yun? Yan. So, hindi lagi, pero maganda po yung magsimulan nyo. Lalo yung mamaya, katulad ng Joshua, Christian, yun. Hindi nag-uumpisa yan. Italo naman din yan. Then other people generally are more difficult and risky to handle. Okay? Again, di lagi, pero asahan mo yan. Kaya ako sa akin medyo matanda, kasi ikaw bata, medyo may intimidate ka dyan, di ba? Kahit matanda sa matanda, pero mas advantage yung matanda, di ba? Kasi alam mo na rin yung buhay. Ayan. Kaya mga matanda, dapat mga sabihin yan eh. Sa mga bahay din, ganun. Pero lalo yung lalaki. So, compassion and experience, any type of soul will almost just alike. Pareho lang yan, banda muli. Okay, so okay na, makita nyo yung ginawa natin dito. Inaalam natin, pinaprofile natin, pero bandang huli, ikaw may mag-a-adjust, kahit alam mong mahirap yan, mayaman pa.
Ang nag-i-interest na yung knowledge mo, skills mo, pag-ibig mo sa kaluluwa, ngayon yung magiging ano sa'yo, exciting na part. Okay? Kasi yung exciting yan. Exciting! Exciting po yan, kasi ako isang ganun, nangisip yan. Paano kaya ito ganun? Paano pag ganyan? Kaya magaling ako tatanong eh. Basta paano yung pare? Okay lang, itanong lang eh. Di ba? Pwede bang maligtas yung pare, for example? Hindi na. Pwede, may kilala nga tayo eh. Hindi ka mga close, pero nagpasto pa eh. Pwede yan, pero... ingat lang din. Hey, by this time, mayroon ba ba tanong? Mayroon tanong ba? Question. Okay, tapusin ko na lang ito. Okay, makapasok sa... what? Ano ba sa ano? Yung sa kaharap mo eh, yung, alam ba, may tao na sa tingin mo ay para wala siyang normality sa kanyang sarili. Tapos nung ano, ipagpatuloy mo, nung nalaman mo na na... okay, very good. Ah, nangyayari sa amin yan, okay? So, yun nga, doon yun, nagiging mahirap yan. No? Sa parang isang, hindi naintindihan, ano ba to? So, si Athena, medyo ganun po, ano? So, pero nakakit hindi naman. So, kaya nga, pagbabalag din na mag-a-adjust ka binda eh. Kasi sa itsura, parang ano, kasi iba no, parang baliw pala. May mga ganyan sa ibang lugar. Either lasing or something. Malaya ka no, again. Parang nagbabudget ng pera or what, ng oras mo. Kasi yun, yun. Kung alam mong walang ano, may ganyan pala. May ganyan na naman, ang paalam ka na lang. May iba, lasing. Kasi gano'n. Diba? Nakaasaw lang. Okay? Kaya kasama ko yun sa profiling. Okay. So, hindi masama na ano kasi nga, hindi ko gusto masayang oras ko. Okay? Uy! Saanong pala yun? Saan nila, naro lahat eh. Masa na ba ako? Ito na tayo sa some of files or places to avoid. Yan. So actually, dapat yung nasa una. Kaya nililig natin. So, minsan, may mga tao talagang dapat mo nang iwasan. Okay, again, may iba kasi, minsan, pag nasosobrang, alam mo naman yung mga post nila sa Facebook, di ba? Kahit sino pa yan, may pag-asa pa yan, baka yun, mga ganun. Pero sila mismo, di sa meter, magaling lang sa ganun, bida. Eh, tayo yung mismo gumagawa, eh, dahil alam mo yan. Hindi tayo nagbibida lang, so inaalam natin yan, alam mo siya yung oras, hindi natin mapahamak. So, dapat alam natin yung, okay, parang gera din. Iniiwasan yan. Talamin natin, ano yung dapat iniiwasan natin? Lugar man yan o tao? Obviously, alam na alam nyo yun, mga bakla, no? Open lalo pag talagang kitang-kita mo, lalaki, yun, vice family, nakita mo. Ay, anong ayos na mukha niya, mayaman na ngayon, pero lalaki pa rin magtinignan mo, di ba? Iiwasan mo na yun, wala nang pag-asa yun. Ito ang sasayan, hindi ako victory. Victory church na kayo, hindi nila alam yun eh. Hindi na lang mga sarilo yun. Hindi tayo tanga, di ba? Alam natin yung Bible. So, iwas na agad. Hindi kailangan, hindi inexpect na Diyos yun lang mawin yung posible. Okay. And then yung mga lasing, pwede ba yan? Pwede yan, kaso napakahirap. At least mataniman mo yung mawangingan mo. Ako, nasabi ko, kung hindi kita makakusap ng maayos yun, pwede ba next time na lang kung sakaling ano yan. Sakali, makarealize ka rin yun. Iniwasan siya, doon na nga. Marinealize siya yun kasi mukha kasi ang tangay, ba't ako may ito? Ba't nilalagyan yung utak ko ng something na mahihirapan ako makaintindi, di ba? At least nawarin nga na. Ngayon, kung talagang walang-wala, ito, bahala ka, kaya mo. Huwag ka naman yung pag-inuman, no? Gusto ko siya na ito, inaanoan ako eh. Never yun. Is lalo kang ano. No? So, pwede yan, pero mahirap. Ginawa ko yung mga ilang panahon din minsan kasi pagdito ka na eh. Diba? Pero hanggang maaari, yan ang ating kaya nga nilalagay ko sa inyo para ma-introductive tayo. As much as possible, sa daming tao, pwede mo nang iwasan yan. Okay? Parang design ang oras natin. And then, kung na, may vlog, yun. Obviously, diba? Ingat ka doon, okay? Ano ba? May mga tao naman na parang nga talagang dami mong choice. Sino siya yung sharon mo, di ba? Kaya yung sharon lahat yan. Nakita mo yung isa na in a good mood, no? Yeah, may mga ganun eh.
Sambakal yung mukha. May naranasan naman kami doon. Talagang literal nag-aaway. Ewan mo ba naman bakit ganun? Kung tayo lang, iba nag-gumagawa ng drama sa totoo lang pag ayaw nila sa ganyan. Doon mismo gagawa ng drama eh. Literal, saan ba yun? Doon sa ato, something na tayo. Talagang nagmumuhalas. Kanina, wala naman. Okay, dito nga, naisip, may akong ibang tao dito. Talagang may ibang tao mo isa, walang sensitivity. Pero, kung nakita mo na gano'n na, again, hindi na sila conducive eh. Ibig sabihin, hindi, nahira po silang ano, nahira naman niya. Pero, okay na rin ha, iwasan mo. Okay, so ganyan ha, pumunta tayo sa park, sa bahay, ikaw na kayong mamimili. So, maging matalino ka, para magpadamping tayo. Iwasan mo na yung wala sa good mood. And then, especially yung ibang mga nagtatrabaho, kung ano may ginagawa, paano makapag-focus yun? May kung wala talaga, di sige. Pero kung marami namang iba, unahin mo na iba. Okay, yung mga ano lang yan ha, mga points natin dito. Ano ba? Chi! Houses that let their dogs wander around. Nakita mo daw eh, dobyo man dun eh. Matapang ako eh, for Jesus. Pao sa kaluluwa. Sabi sa Bible, pag gano'n ka daw, pag nakakagat ka daw, hindi ka malalason, di ba? Yung dog sign ka, gusto ko malaman eh. Hindi, iwasan mo na. Lahat alam mo may pwede makalaki kung ano yan. Ano yung pinaka? Pitbull. Ano, matapang ka? Ano yung pitbull? Pero magtapang ha. Buti pa, maingay lang, pero yung pitbull talagang lalapahin ka nun. Okay, so, ikaw muna yung bahala, ano yung disadvantage sa taong yun, bahala siya eh. Bahala niya, aso. Yung naisip yun, diba? Okay, at this point, ano pa yung naisip nyo? Hindi, dito wala, tapusin mo natin ba? So, ano ba? Always remember that while we desire for them to be saved, our own safety is also the utmost importance, and therefore, consideration. Don't be one of the hyper-spiritual people that is careless and glowing sa kilo. Pati ka rin, so dahil ka rin isip, ano ba yung, baka nang may aso dyan, may ahas pa dyan, or something, tatawid ka pa ng ano. Diba? Parang nangyayari sa atin dito eh. Pero mababaw lang naman kasi yun. Putik lang yun. Okay lang yun. Ito, kahit sa may sama dati, nakatakot ako dyan. Sa likod kita, ano? So, ingat-ingat lang. Amen? Kung talagang di kaya, wag. So, i-consider yung sarili mo. Ayoko mo yung malagang nanggabi mo. Avoid na. Avoid being, nabanggit natin kanina yung attitude, no? Avoid being too confrontational. Masyado ka, alam ko to, ikaw hindi mo alam yun eh. Totoo, pero tigilan mo yung sarili mo, okay? Hindi mo kailangan mo ipag-away. Yan, no. Be in a probing mode when doing soul winning. Sabihin, habang lang ipag-usap ka, tinitignan ko, nag-assess ka at the same time. Okay? Amen? Amen! Alala ko yung mga kahit saan po yung mga hindi na nalalim doon sa habang mo ikaw na ipag-usap, nag-i-observe ka rin, mabilis. Titignan mo ano yung pwede mangyari, yung mangyari, yung iwasan. Yan, so ngayon naman, kung talagang nangyari natin sa amin to, for whatever reason, bihira naman yan, pero iba naging emotional. Ang sinasabi mo ba, mali kami? Ganun na nga po, pero yung kailangan ng diretso yung gano'n. Kasi iba, hindi nyo na kaya po. Pag makakusod mo naman yun. So, para matulungan mo sila, tsaka sarili mo, pag gumagano na, makabot na sa gano'n. Medyo mag-pride or something. Hindi mo kailangan i-continue pa yun. Amen? Minus sa kanya yun, nasa kanya yun, at disadvantage sa kanya yun. So, hanggang pa, tulungan mo, kung talagang may something kasi na gano'n eh. May mga ang nasagi mo yung ano, kasi pag natanimang kasi yan ang mga kulto talaga eh. Diba? Yung tatawin, katolik ako, dapat, ganyan. Iglesia ako ni Manalo. Pag nag-emotional sila,
yung mga actually hindi naman agad iwas kagad. Okay, di ba? Kaya kaya sasabi siya, pwede ka mag-adjust, alamin mo yung pwede mong gawin. No, pwede mong gawin dyan, you know, kalma lang, hindi mo kailangan sabihin ko nun. Sandali po ah, dito po sinasabi ko, hindi naman ganyan. Okay. Kasi totoo lang, pag nasa tama ka, hindi ka rin bastos eh. Hindi ka rin naman. At alam mo rin naman na masakit yung iba. Alam mo yung masakit, alam mo hindi. Ano gagawin mo? Mag-adjust ka para sa kanya. Nandun ka na rin lang, eh baka wala na ulit mag-solve sa kanya. Yan, so adjust-adjust lang din. Okay, nandun pa tayo sa assessment ha. Kami actually pa dito, makabalikan natin. We can respectfully walk out. Yun yan. Talaga, kita mo na na hindi na naging maganda. Shadow prideful, self-righteous. Shadow believe sa philosophy ng mga nila. Ay sa survival, eh, pwede ka naman walk out. Okay, bakit mag-alam pa rin na hindi mo. Pahala ka dyan! Ngayon lang yan. Nasaan ba yan? Okay, so this time ay tapos ako tayo. So may naisip pa kayong pwedeng idagdag? Pwede pa idagdag dyan? Mga profiling, assessment, hindi ba tayo nabanggit? Parang yung mga sosyal masyado. Kaya minsan, mag-a-adjust ka rin dyan. Ah, English pa. Ah, you want English? I can do that. Kaya, hindi mo kaya, you want. Diba? Meron kaya mo. Yung sasabi sa inyo, the more, the, mas malawak yung klase ng tao gusto mong maabot, mag-a-ano ka. Kaya minsan, mag-damit ka rin naman, na baka hindi ka mahiya sa ulo, diba? Ganun yun. Mag-a-adjust ka, sabi ni Paul, diba? I became all things to all men, that I might save some. Meron ba? Meron tapos inyong ano? Assessment? Sa marap tayo. Anyway, mamaya makabalikan naman natin ito. Okay, this time may sumagsiyar-siyar, break. Wala? Okay, tuloy na tayo. Abad, question. Sino malalim? Ikaw? Sabi niya. Maganda po yung sinasabi ko, hindi niya po masyadong pwede pong mabawan. Dapat talaga. Pinapagin ka rin sa bata, di ba? Yung definition pa lang, hindi niya alam. Talaga naman magtuloy-tuloy ka, hindi naman naiintindihan. Tandaan niyo lagi tayo, hindi tayo naiiniwalang basta lang tumanggap. Kasi pag tinanggap mo ng mali, hindi mo naiintindihan, wala yun. Walang fake doon. Yung lolokohan lang kayo. Hindi mo gusto maging pati ng lokohan, di ba? Mas maganda na ang medyo tumagal yan, naiintindihan. Okay? Mabango po, ganun talaga yun. Kaya yun mahirap eh. Pero mamamaster mo lalo yan. Alam mo yung mababaw, malalim. Huwag ka mong buhuli kasi nga, end of the day, gusto natin silang ma-reach. At maligtas. Ay, meron pa? Foreigner? Oo, meron kayong mga foreigner. Pagkakaya, hindi mo kaya. Kung hindi mo kaya, huwag na. Tsaka katabi ng foreigner dito, mahirap po talaga yan kasi ayaw mayaman yan or tingin nila sa bansa natin, mahirap o masyama-syama tayo. Pero pwede rin yan. Ako, minashare ako yan kung dyan. Kasi hindi pala kami natapos yan. Submit nyo sa film doon, hindi na kailala pa ako. Anyway. Meron ba? Madaming klase ng tao. Amen? Meron ba yung tiyempo ba dyan? Lala? Okay, this time ay move on tayo sa another part. Ito na yung medyo paano tayo. Mahirap na. Okay, so this time ba? Pwede paano ulit? This time.